Nag-ano lang ako, naghugas ng day, tapos nagmerienda, naghugas ng day, tapos Healthy living. pero pag day man ako ga-walking, ako ga-garden. Kaso akong gadwa-dua, ako sabi ko, bad, ako nangalason ako sa araw. Sabi ko, patindahan. Nahiling ta ka kasubang di. Adyan ka sa tindahan. Tindahan. Oh. Nag-agi kami. Nagpunta akong Palawig. Pag parabod ko, tricycle. Ay, Alas Pag-isip ko, 9. talaga duman, walking man. Pero, Sabi ko, tricycle na. sabi ko, bad kay bahan ka naman. Nag-tricycle na ako. Kabantay kami pagbangking. Hanggang anong oras ka mo dyan? Mostly, pag ate, mga 10:30. Siyempre, minsan na 11 kami dyan. Depende sa Kada tao. pa ning ano. Pinakaagap ng paribod may mga nayan. Day ng tao ito. Pag Makusog man ang ano dyan. Ano sabi, burger, buda. Tudlong, egg sandwich, yung agad. Ganyan, bukas na ito. Tapos, mga hapon kaan, dating lasing daming street foods. Mga Barbecue. barbecue. Iyaw. Gaparibod ako na ito. Tuwang ako pagtuhog. Para sa hapon. Ang barbecue. Pagkahapon. Laban-laban kayo ni kung may tuhogong. Pero ay daw. Nangaral daw naman. Ano ba yun? Ano kamugay? Amangga. Nalulok doon bago ng sarili. Hain na. Ano? Tampad. Nang agad sila. Kasi kalong na dapat kakwadro. Iguana, Ate Marian. Butusan na lang. Dapat, gugutos-gutos na lang. Puta. Sumadal niya sa ang gamit ko. Kalakaga. Bisa. Eh, actually, ito ito sa magkulubang. Pero nagpa-enroll sila, uya. Gusto talaga nila mag-elek yung mangga. So, mag-iit kasi yung suwa sa tampad. Magagad kong talanggot na yun. Marunong ay mag-send ko ka. Kaya na mag-send vlog. Kagayo. Ay, mag-sir. Pakapulo lang. Kaparahon. Success niya. Kasi inapot ko sila, kung i-basic na niya, katanin. May mangga na ida. Sabi ni Tia P, ipabakay damas kay Ados. Ay, Nung yan, day man. Ikahanda dyan. Oo, ipabakay. Oh, pwede ito. Kaya nga ni. Sayang man. Galaya pa pati suwa dyan. Mangga. Saka i-display sana dyan. Kung hindi yung magbakay, di pag Pagdating ipanaon na na. dito sa kanita na, at least igaman ba medyo. Diet. Mas kung gabay dito, Hmm. handal na. Tunis. Ano, success? Ganda na ni ma'am. Maging yung magpunta. Pag-asaya. Pag nag-graduation lamang. Nawa naman ako manggay. Gamit naman sa araw. Malas ka kaubos wala nang Ayaw. Duwang pa ito. Ay, hubay pati. Sinam. Ano ang gusto ng ano? Ha? Iyo. Habay. Doon na ugat karawat ano. Yung gari, pwede ko hangan. Lag na muna sa bata. Kangan. Chili. Sila sige. Ay, bukay. Tuyong, sardinas. Pwede na. O, di sana pag tumukon. Pag, Pairinin sa buhok. Chili.
Pwede nang gawang kamatis, no? Pwede na. Sa, Sa akin, may yung talong. Iadot mo, no? oh, Siya yung matalong. Ay, so dyan sa baba. Pwede man tuwang dilata na lang. Ay, buhay pa. Sorry na. Tapos ano, yung sa pambangot na naman sa adobong talong, sa ostro. baday magkasya kayo Kabaga. madalas. Hello. Pwede ako nakaanan. Gaprito ako kay ni grabe ka ni Pito. Nay! Masila mini biya prito. Tiga pati sa wrapper. Oh, ay prito sa Tapos, iya ka di po igali ang piso. Dai. Nay, mga bata. Suy ba dabak ko. Grabing kaon. Kaya lang nang gagato galing. So, dapat ko maluto, habang nataya ba, pwede ka maluto. Sunan na ma'am. Pwede po magsigling lagan, ma'am. Pwede manan. Sa'yo, 2, 3, 4 na table. Ikaw ang tangkay. Mas okay pa ang lechon kaysa magic. Sabi nila. Ay, buhay na na! Hello. Uli mo na pagpunpun. Bad maano ka? May sige na tabo na das pa. Ginurok kong Bad maano ka? Dalidan. Lokbo. Oh, Ribuhonda pa naman an. Amo to ni si Kuya Chito, ano kitap mo? Sabi ni Kuya, kung kadumatan ni Magda. Yun nga, hindi ko na ko ano. Wala ko na. Ito yung naghubukas. Sa bang. Ate, isog ko po mag-ati. Kung pala tagang kasigil. Malapit na kayo sa Saan nag-deliver ka? Anong gusto niyo? Gusto salo o may tito tangkay? Yung normal lang. Oh. Kalain man pa ni bulag-bulag. Kung makikis na ka mo, din yung Si Ma'am Lahoson na fit nang imbita. Sa 16 na udto. 16 na udto. Pero ang gusto niya date sa nadataday sila ning ano. Ning katuwang. Kita sa nang tulong. August 25? Udto? Udto da. Nadada sila ning ano. Date na sa nadang invited. Ay, simba. Simba. Kalaog doon. Simba pwede. Ay, pwede. Sa session ko, ma-session sa mga. Dami mong time para mag-send. Kita nga niya. Kita apat. Uy, nasa bungat. Tapos 40 na banggi. Kailangan mo yung data. Marian Bay. 40 na bang Biyernes? Ano Biyernes. mo, sa August 25. Biyernes sa Bangkit. Pagpulutan na ito. Kung gusto nyo man sana, dyan sa Uy, nalutoon. Uy, nalutoon. Pila ka lang ito. Hindi ko lang makabas. Kalakalan ko. Punta kita. 24, 25. Maano kami dyan makanta. Ay, di ba na makakanta? Banggi kita mapunta. Ano ang 24? Ikaw pala Hindi ako makakanta dyan.
Bagaman, banggi kita mapunta. O, kilakalanin ko. Kuya pa daw na si Pito. Hindi naman pagpariburin ko sa people sa ano nito pagpariburin. Pag matapos ang pesta. November din. Pilak na so aki. Bad mga 2 weeks na sana siguro. Nabinisi talaga ni mga mami. Uy, nakadamay pa ako. Ilak na sa mga akipan na. Aba, nato sila, ikaw sila. Nagpapulutan na ito. Hindi talaga. Puro lang magkakabuhan. Bala ka ma. Okay, yan. At least, Then mag-exam. ano, Mahal daw na kita. Si ano si Ruela. Tapos si ate. Tapos si ate. Nakablock. Next na tayo. Three modes of communication. Ikaw na ako kita nito yung way para makicommunicate. Enter. Inote si interpersonal. Pag sinabi kang interpersonal, ito ano no? Sige na. Interpersonal, ibig sabihin, makikahulun-hulun kita sa wakta. True speaking, mata lang. So, sisi ang tangkat. Ini, the way we speak. Paano kita madadangog din sa itong kaibahan? Paano madadangog din sa itong kaibahan ang sa tuyang thoughts? Ang gusto kang Abot. pasabot. Di ba dai kung dai kita makalang. Kaya ito po, Ang sa batid Romanian ko mag ano, communication, sign language. makikahulog kita sa kapwa ta. Kalwa po, interpretive. Interpretive po, ini po sa mga Kuya. the way we convey the message kung the way ta po I-reliever. sa Relay. sa mga nababasa ka. Ano Yeah, po? it's a chat. For example, ginawan ko ka muling handouts. So, reviewer. Kailan nyo po ang masasabutan? Siyempre, babasahon. So, yata sa TV o sa radyo, kailan nyo ka masasabutan ang balita duman. Dadangupunta. So, ibig sabihin, makukuha ta, so communication nita sa interpretive, inot na inot sa pagbasa pati pagdangog. Duman po sa binasa ta, malamang day po kita mabasa na day mo kita ni masasabutan. Nagbasa ka pa. Nonsense. Di ba po? So binasa mo, sasabuton mo ilalaan sa payo. Di sabi, sunadang mo ilalaan mo sa payo. Nagdangog ka sa radyo sa bagay panahon niya sa radyo day na maning masyadong si radyo. Ako na masyadong kurang masa na ang makiradyo. Kita bakit na mag-cellphone rin. Cellphone. Masyado kita ang sa cellphone. Di kita na mapupunta na ang ibang bagay. Wag lang ang cellphone. Correct. Wag ka nang magpantipra. Wag lang ang cellphone. Uy, grabe. Grabe yun. Grabe pa ka-addict sa cellphone. Cellphone na yun yan. Ang pandemic, daw itong cellphone. Ano po? Pag mata, cellphone. Pagkatulog, Isang na magdasay, cellphone. Cellphone. Ibig magkunat-kunat, dahil ka ma-cellphone. Makaon na cellphone. Siyempre, tamahay sa good morning ka, Bebe Lam. Sayang natamaan. Ako natamaan. Alis gabos man, ma'am. Tapos, pwede mong ibuhod gamit ang cellphone. nangialam ka. Ka-live ako, di ka mangialam. Kilive ka man po. Kaya Sa kung minsan, Pokemon. Ay, same. Sa YouTube. Ah? YouTube. Sila man po nakukom. Kaya daw, ga-play yung video. Di, Eh, seryoso. Ayun. Sa public ka po.
iyo pero Ay, talaga na hinari ko na nag di ako Depende sa session. nag-active maki battery Isa na mahiling ni Maki battery. ma diretso galobat. Ang nanay ang tatay. Hindi naman sinisuldo na sa Tapos puso. pagkawaya, Igwan ako nga igwan naman ako dumani imo nawala. Next po, presentational. Present the way Di we ako nag present. ano live din True. pilang ay daw. Right Pwede po ito here. mabalik. Pa-present. Hindi ko na Awat. po identify Plain. sa hata. Buko ko na maki battery. Diretso Ayan, kita galobat. ma-present. Ayaw ka sa bako. Anong Tsagaan nyo? ko man. Inot, nag-gather ka mo ng information. Nagdala ka Kalag mo ka ng man sa naligawan ng information boss. ay sa Camarines dito. Iyo man uya Pwede sa nyo i-present. YouTube. Dikta lang ito kung ano sa mga information na sinulat nyo o naalaman Hindi ko sa nyo YouTube ninyo ay diba? sa Camarines mo. Naka 1,000 subscriber. Yes. Ah, Alam po ang kailan. Yan po ang tulong. Wait na. ako pa ilan ako i-withdraw po. Sa Gcash. Iba ka po ni iba. Hindi dapat ito na Bukod kita dyan. sa Alam niyo po, so Pwede mo po yung non-verbal bago may communication. pakasyon. Yes. Ano ang non-verbal? Yung sign language. Sign language. Aside from that, ano pa? message. Pag sinabi ng verbal, Oh, nagamit kita ning Words. Body language. it's either oral or Or- written, ang verbal. Gatayang ka o kaya sinulat mo o verbal. So, ang non-verbal po, dahil ka mong tayang kaan. Pwede sa body language mo, sa sign language ka, Reaction. sa reaction mo, sa emotions mo. Nakoy pa po. Yan po si non-verbal. Ano po? Abala-bala ngayon po, ito ako yan. Yan sa non-verbal. Yan mo lang. Kasi at least alam ka na iba pa bakit sa nasagat pagkaya. Pero sa tuyang banyo, sa ang Pilipino, mga pilosopo, mas iba ng verbal, day pa man siyempre. Nasabutan. Yun, ako, mga pilosopo. Ano na, sa humor Imbis na. na kahon, papadangugan mo pa. Mahirap-hirap ka pa. Sarcastic pa ang pakala mo. Kaya dahil po may masyadong magayon na communication. Ano po? Sa workplace naman, ano ang mga pwedeng Ay, baliktad. tawag ito? Ay, dito. Pag-English na sa isip ko eh. Sige na English. Sige na, ma'am. May Ay, ma-recap ano man yung sa mga aga. hadlang, hindrances pa na yun? Hadlang. Ano yung mga hadlang para ma-convey yung sa tuyang gustong i-communicate sa tuyang Noise. kaibahan? Ano? Noise. Maribok. Maribok. Noise. Ribok. Noise. Ano pa? Karibukan. Oh, Ano pa? karibok. Ah, Sublime o yung place. close-minded po. Pag Environment. close-minded, Ay, okay. Tama. Environment. Pwede si Noise man talaga. Kapag maribok pa lang sila, lumutiwa-tiwa. Maski kaya Oscar ni Kuya, how dare manada mo? Ano pa? Environment. Pag di ka na komportable. Ano na ang environment? Uncomfortable. Oo, pag di ka na komportable. Ako ba yung nagkamanda mo? Sit for learning May or boss for sa Sunday. working. Mas inano mo, concentrate. Ikaw pa man siyempre ning Hadlang. Kagabal, iwaning Hadlang. Weather. sabi ni Serte ko, may badaan hindi mo. Dahil man talaga, kung pangit ang yala, trabahuhan nito, magagayon, perfect for learning or Di ka na for working, komportable. dahil po ka mo ni mamamatidan. Makoy mo sa naan sa ilog kayo, pagdangog, pero dahil mo na sa samutan. Madadangog mo, yes. Madadangog mo siya tayo ko, yes. Pero dahil maya o guya. Ano? Kunwari uya sa indo, si Harvey kaiway, si Jacobson, pagkaiway ang luwa. Dahil sila sa po, gadangog, pero dahil nasa po kaya pa isip, kaya muda sa isip, hihingi ang tuloy ano, Nailing ko na naman. Hindi po ano nangyayari. Pagkasilosan, ay makadangutan. Tanga sa isip po, suduwa. Pag broken hearted, saro din yan. Maski pag sobrang ugma, kaya po, kaya ang emotions, saro din po yan sa sagabal, sa pagtrabaho, pag-ibat, learn. Yung seryoso ako, pag-tuloy ko na, pag sobrang ugma mo, tabi si kasi ng puno, ang ibay, nangyari sa
inarabs mo. Yun ay. Kaya dapat neutral sana. Minsan nagiging motivation na ada. Hindi para matapos na. Tama pa iba na kapila na. Pwede ito. Inspiration. Ganap sana. Pero kung kayo mo, kaisip ka kung kayo na mo. Man, ito balik. Makatingaan. Mga sa kabal, ito yan. Kinsa pa pagkagawa ko ng bakuyang ano ko. Makatutulita. Ini po, means of communication. Ini po siya tayo po sa bago. Kung based po kita sa communication channel, bakong channel sa TV ha. Ilang po, ito kita ng non-verbal, ito kita ng verbal. Sa verbal po, ito po kita ng oral, pati written. Sa oral naman, ito kita ng face-to-face. Face-to-face, alok sa yagibot ka. Sa leksyon na po, madamot ka mo, nagahilingan kita sa personal, face-to-face. Pag distance naman, ano na po? messages. Messages, calls, ano ba? Telegram. Ano po? Sinusulatan, Telegram. Letter. Basta po, sa distance, tayo po kita gahilinganin Personal. personal. Yan po yan. Sa non-verbal, ako din po. Ang ayang po ako yan sa non-verbal. Next po, based on style and purpose. Style, ikaw kita ng dua, formal and semi-formal or informal. Pag formal tabi, ini po ano ang mga yagibo ka. Ini tabi, gusto mo pati kita tabi, mag-po and po. Ini po. Sa informal po, namumuyod na. Kasi namumuyod na. Ang informal po, so pag-close na ka mo, Gawin may ganun na ano. hindi ka lang, Ano? Gabi ka hangin. Pero so, Sa puguan. Gadahan. Gadahan. Mawalang tiyakan na ito. Ano, yan po, sa formal, so bakit kitang respeto? Sa English po, iba maning respeto ka. Kung sa tuya pa, nakapahintaan, pagkatayan kita ng po and po. Mm. Sa English, ano kaya? Yes. Yes, please. Please. Excuse me. Ang Excuse pinaka-ano me. po, please. Please. Pag masubok ka sa gura, please pass me the ano or pass me the ball, please. Ay, ko yan. Madam ka mo, please. Pati po, bako sa naduman. Sorry. The way mo itayam, so itayam Please. mo. The way Tamo, ang itayam mo. deliver Mas yung may ano na message. explanation point pa sa imo, pakatayam, nauyan ka kayo. Mas kinag-blitz ka pa dyan. Tapos na uyan Walang ka. formality. Ngayon po, pag mo niya mo sana daw ang lister. Hindi, gagawin ko. Kasi naman ba? Dahil madayo po, sa English, please. Kung mapa-excuse ka, maaali ka, ma-excuse ka. Yan po ang way. Of the way ka mo magkaya. Ngayon po, sa English pa, no, dahil po, ni po ako po. Yes. Please. Sorry. Ang dami na. Ngayon po, ano po ang sa tuya, major kasi, ako, paano ha? Parang iwan na sa nilita, sabi ko, ako manini ang may kapita. Major categories of verbal communication. Inot na inot, di ba kita ng body signals? Yes. Non-verbal signals by the body, kinesics dapat ako. Example, shaking hands. Crossing your legs, slumping in your seat posture, crossing and or crossing your legs. Ano na ako, pag shake hands ka, ibig sabihin ano? Mostly paano kita, ma-shake hands kita pag iba yung business kitang tigaano. Pero po, shake hands po, ito po, so, Nagkasundo. bako sa nakuhaan sa business. Pwede po na, naugma ka na may bidan mo initaw mo. Oh, nagkahilingan. O nagkahilingan, alam po, kaya greetings. minsan, Greetings, or- Welcome. Uh, Welcome. Pwede lang doon. Kumusta? Basta greetings po siya and then you are glad na namipilan To hear, maugma ka sa tao. Dapat po kaya ning way po para ma-express ka iyan. Pwede pong hug. Yeah. Ang hug Or- po ba ko sana para sa mag-abong, sa mag-jowa. Sa friends, pwede. Kunwari, long time ka mong day naghilingan ng friend mo, ikugos mo siya kasi namimiss mo siya. O
Ako sa na po na intimate po na para sa magjowa sa napatigit mo. Next po, alam niyo po ba na the way ka mo magtukaw, may meaning. Yes. Gabos po na hiro kita, may meaning ad. Ayun. For example, nasa gaslak, nasa chair, sumayas ka, sumayas ka, ibig sabihin mo, namayas ka, na di ka interested. Pero paano kita, ikaw man daw, ang pilang oras kang magtukaw na di ka mahiro yung makatangulay ko na, ano kaya ba kung man sa gabos na oras, ang body position niya habang natukaw, may meaning. Minsan po kaya, nakatangulay talaga. Pero kung business po sa inyong ipuntahan, Formal. gabos po, nahirap nyo talaga, iwaan yung meaning. Ang businessman, businesswoman, iwaan yung meaning. Matayang pag-iiling ka mo, may Sabi ko naman professional, galing ako. Sabi ko, gabos nahirap nyo, iwaan yung meaning sa ina. Alam ninda kung interesado Sinago ka pa sa yan yan. pag interesado ka sa topic na kainin ka sa ina, tapos paging galing ka pati. Pero pag naialog ka na tapos ito kapag nakadali ka ng mayas. Diba ang minigan sa business world? Sa tuya, okay na kasi ilang oras ka ba pero mawili ka tapos may iling sa alog ka sila kaano, ito may gata. Diba makatanglay? Ayun, yun lang sana. In crossing and uncrossing your legs po. Po, hindi Nabalik lang po. nangyayari kapag ang babae interesado sa May kanya. iga. Kuya na lang. Ayun po, ayun. Kapag, kung flirty ka, ayun po, iba ka yan. Tapos yung body signal na galot pa ka ng girl, tapos gabat ng eyelashes, ayun. May data. Yun mga Kasabay tayo. body languages yan. Dapat mo po yung body languages, hindi lang ang sabay sa Ang makabitap nila siya sa Ay, balaban. yan na, uyawan. Ayun, sa mga pagkilihan sa body language. May papindat pa yan. May pakindat, sabi niya pa na sugal, kainin Flirty. mo ka. Ano na, ito, ibig sabihin, cancer. Got 360. Pera yan, pera yan. So, pag flip ni hair, ikaw pa yan yung meaning. Ayun po, tapos, ka kaming hair, tapos ma-flip ka. Pero kung pag-flip mo ni hair, tapos sa ribad ka, ikaw ba na meaning ka? Malita ka. Ayun po, tapos iba yung meaning, dita lang easy. Masyado lang kita, kumbaga, ignorante sa kadita easy. Sa mga bagay na Ignorante, pag di mo po easy, ignorante ka. Ang ignorante, paano? Pag tignan ko sa ignorante, ang term kalain. Pag ignorante means, ang term talagang ignorante, hindi ka alam. Bakong ignorante ka, dangag ka, bako ito ang ito. Ikaw pala niya. Diba, ang term sa kung ignorante Na ano nila, misinterpret. Pangit, baga. Pero ang totoo, hindi ka lang talaga ni alam. Bako magsuot, dangag ka. Iba man, so ang o dangag talaga. Dangag, easy na, gamang-mahangas ka. Ipo. Iba siya nyo na kung katara ko yung mga term na yun. Tapos sa akin ba dito sa rest, kung iba kanin, Gogo natin sa inyo. Stay mo na. biga anong term. Pilang, sila na Biga tago na term. Kasi masaya talaga siya explain. Next, object signals, mga non-verbal messages na notas, artifacts, ano lang ibig sabihin? Pag nagpunta ka sa alumni barkada mo, ngayon mo ang wardrobe o kaya ang baduhan. Kung kalatan, maatian sa maatiunan, makuha na malinig na tao, pura ra. Kapag ang CR kaan maati, ibig sabihin, magdala. Ayun po ang mga messages, ikaw ang messages. Hindi lang nalimpyo. Ano si Elton Frame ba na picture pupunta on your ko? keyboard. Kung ang Yun nasa na po, ang picture frame link niya, yan. nandiyan si mama, papa niya, pamilya. Ibig sabihin, Gababo. family-oriented ang tawag meaning. Kung iba yung mga meaning. Mga plaques, ano na ang plaques o kaya trophies, ibig sabihin achiever ang tawugan. Awards yun man din. Kumbaga, dakoy po yan. Pilit sana. Sige po. Kaya kung kamo ang karton yung kalat, yun na. Kung ang halong yung maati, hindi ka mo batit maglinig, ni wala daw, ayan yun na. Kung hindi ka mo batit maningkit, yun na. Kung magayon sa na ang pandok, tapos sa iba, dahil na pandok sa na niya, face card lang. Pero di mo, yan talaga ang buong katawan mo.
Ang ibig sabihin niya, pahiling mo sa nana, magayon ka sa pangtaas. Pero sa tago, dahil na. Ano po? Space signal. Hindi naman, messages sent by the actions. Ang ako dyan, proxemics. Ano da ang iibuhon? Physical territory like arrangement your desk and at your workplace. For example, kamo dyan. Magkatayanin ka mo, biglang silubli nagari sa katanin ni Miguel, naglipat kuya. Ano ibig sabihin? May something siya ni Miguel. Hindi na makita niya. Ano? Magkaharap ka mo dati ni Ma'am Almira, tapos bigla mo siyang tinaritugan. Anong ibig sabihin mo? Ano mo sa iya? Tapos sa agaw, ka na kan malipa. Ito ka rin problema. Kalataan naman. Ano po? Yung distance and closeness. Kung friends ka mo, okay lang maging close. Pero kung bako ka mo mag-close, pag naging close ka mo, anong ibig sabihin? Feeling close. Pag mag-teway ka mo, bako ka mo. Ano po? Yan din seryoso, pag makicommunicate kita, lalo na pag bako ka pang idokot ka ni proper distance na, maintain. Yes. Nata, ang tao, ang ibang Para tao, ito sinali nga po na personal space. Yung pahalagahan nila ang personal space. Unless nasa na po sa pamahalagahan ng tao or mga close friends, families nila, okay lang na maging close sila. Pero ang mga bagong tao, ito po yung mga yakot na sensitive. Pag naging close ka, big deal ang sa ina. Ano po, lalo na kung so sensitive na habok ning daling nakaduot. Kapilin ng damati ang kaduot. Iba ka yung sensitive po. Oo. Kaya, data alam kung ano, personality ni sarong tao unless maging close na yan. Pero maski nga ni close na yan, di ko pa ma-check na bibig sa tusan. Yes. Maski magtugaw, baka mo din mo ang bibig na sa si Marjorie. Text. Jimmy B. Kayo po. Kaya kita, kung ikaw ka ng close, gamo close. Inukwit ko sa kilik-kilik tapos lago mga atik ka. Maayo pa na dyan. Ayun po. Next po, time signal. Ini naman po, time. Ano po? Time action. Ang po phonemics. Ano na po? Speed of speech. May hiling mo na, body language po. Speed of speech. Pag masyadong mapaspas ang kaya mong daan, anong meaning? Madali-dali. Ha? Talkative. Kapatid. Nauyam. Pwede iyo. Ah. Pag yung kabagabalik ka ng Oh, machine gun. ano pa? Nervous. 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 Oh. Nervyoso. Ano pa? Madaldal, nauyam, nervyoso, ano pa? Gamadari. Madari. Ayun po, takong gamadari. Ay, kung yan gamadari, di maano madari. Alam. Ayun po, ano pa? Punctuality. Hindi ako nadadali ako sa punctuality. Pag punctual ka, ano ibig sabihin ko? Responsible ka. Ano ang punctuality pa yan? Punctual. Kung uya ka na po on time. Kung kami kang On time, kung na lang, talaw na ni hapon, Nainot ka. mamit up kita sa alog kay ni lugar, alaw na ni hapon. Das dos. Pag Ito ikaw ay man. nagabuti 1:30, ibig sabihin, di ka ni paki sa oras ng iba. Masyado kang self-centered na ang isip mo, mahayatun ka, ni gawin tulad mo. Sige po. Pero sa mga nagsunod na alauna, andyan na, or before 1, andyan na, ibig sabihin, respeto sila ni oras ni ikaw yung tulad nila. Dahil na kung maki-business ka mo po, pag ikaw, kung na set na time, isunodon nyo po. Kaya Time is gold. ang time is gold talaga. Ang business partner nyo, Business ikaw po, gold. ano ibang lakaw, bako ka sana. Dahil po, kami ma-adjust sa imo ang mundo. Ma-adjust ka na. Kaya po, Yes. hindi po, willingness to wait. Mayad kung nag-set kita ni alauna, 1:30 kami, kung mayad ka. Yan kung di kami na yan, tapos ikapayan ng ibang tuyo, di nangyari sa business nyo. Nalugi ka pa. Next po, touch signal. Mga po dapo dyan, haptics. Malamang may email ng haptics na yun sa cellphone, di ba sa yan?
Kag signal po, mga examples kay ni, patting your co-worker. Ano dapat din? So, yato yung pakit na ito. Ano dapat ang meaning? It's either good job, o kaya gahibi, okay lang yan. Ano po, dapat po ang meaning ang pagpat. Minsan po, pero kung sa workplace Convince. po, ibig sabihin you did a good job. Mm. Or, ano, Ang pakalma. pampakalma, kasi po, Ba yung pang- for example, you did not do your Best. best po sa pag-present. Tatay man ka mo kaya, okay lang yan, may next time Time pa man, do oh. your best. Kaya po. Next po, hugging. Ano na ang hugging? Pag-ugos. Ano na ang pag-ugos? Sabi ko po kasi bago sa pag-ugos, so, ano po? Body language. Body lang. Ang pag-ugos, bako sa nasa mga jowa, ang pag-ugos po, ini po, pwede man po iyan pang-motivate. For example po, naway ni pag-asa si Harvey. Pupusun mo. Nabad ko lang sa nasa pupos. Bako man sa kulang sa pupos, sa diyak po si Magulang. Kay Kuan mo bagian, yung kay Kuan niya ni Bigat. Sa ano ba? moral support. Yeah. Kay Kuan niya ni suporta, na bagay masyado nang makulok niya. Namamagod niya. Alay po, dakoy lang siyang niisip. Ang kadaktan po na aga-agi sa depression, anxiety, depression, kay Juan masarani ka po yun. Kay Juan, dahil physical touch. Ano po, kaya kung iba po kamo yung mga kaibigan, nag-agi tayo ka na kamatian, kahulunan niyo kami. Ano? Pecking the cheek, ano daw pecking the cheek, the kiss da sa cheeks, makusa na sa magdulo, sa mag-agong. Minsan po, greeting yan. Ano po? Ano pa? Bukod sa greeting. Sa kuya, sa napano, ang peking the cheek iguaning, mali siya. Sa ibang bansa po, dahil manan, unless na sila po magkaharyawan ng ligwa. Sa ibang bansa, dahil po, minsan appreciation po, pwede mo i-kiss. Pero sa ngunya na panahon, dahil napili ka, i-issuean ka. at Mahilig ka dyan. Matrending yan, kakasuhan ka, matrending CCF. ka pa. Ano mo ba, meron ka guys? Yung sa dance. Programa. Ano? Eh, di ba, wala ko niya si guys, ano, baka po updated, pero na ano pa lang. Ay, yun. Ano mo guys? Si Vice ang nagano. Tapos, Kasi bang gusto naman. yun ang gusto yan. Actually, Sa tuyo. ang pag-whistle gabi, sa babayi, iba na kamukas o kaya, pag-hero o kaya pag Ano na siya, part na siya ng sexual harassment. sexual harassment. Yeah. Iba na, ang gabos niyan. Date mo doon sa akin, magibiyang akin. Maski din mo man talaga na makulidan. Basta nagibiyang akin, magpusik ka mo kuya nito ka naman. Yes, so. Child abuse. Date na ngayon samantala, kamaki ako, bagay na ako dito, bago di mo ka. Kaya wala buda Yung ko. pag maglabas ka, ang bagoy sa imo, Ang stick ko gahalat sa room. kaya ayun talaga, ang picture niya, pinis-pis kita. Nag-refer kami, uya. Yung gigabada na mga gigabada na mo niya na may Ano, scrum. ako man sa gabo sa iba po talaga pa na sensitive na kaya. Siguro nga po na ninda nagihan siya nagihan ninda Nagihan dati. ninda. Kaya ano saan. Pero para sa kung Siyempre, Aki, kadi mo pa man masabutan pa. Bako man po tama, nalipit sa na gabos ha, bakong gabos tama, nalipit sa na susunod yung mga ngakit mo. Kada po, masakit po yan, sweetuhon ang aki. Sabi, masakit sweetuhon ang aki. Kaya kung mahiling yung dakoy ng aki, nabatit na ni words na di dapat na maalaman. I am Nakadagdag pa. sexual intercourse, I am na as early as kinder. I am na Dahil pa sa social. Batit na Social sila media pa magpuja. Ang dami Na dapat kainin ang alam.
Babaw yun, ako sa kuya. Dahil sa iyo, so dapat, dahil yun na, anayam. Iyo, dapat baga, kamo ano, pinagtaon nyo, anayaman. Ako naayaman ko, high school na. Seryoso, ako high school na. Tapos naayaman ko pa, Patay kong subject. Dahil yung video sa katabi. Gaano kami ka, Plus, induction. Dihiling ba naman yung hintay sa katabi? Siyempre ba, hiling katara sa ano, cartoons ito. Tapos kasi na ko talaga kayo. Di ako ito ka na natulog. Maging alam yung inosente talaga. Ang akin dapat inosente ka. Dapat yan, batid ka. Ang dapat ko naman sa nakakulang. Pati influensya ka, inosente. Yan. Ano po? social media. Pero wala lang, kamuya ka boss. Di ba na kamuya? Hindi na galit ko mo. Kaulapas lang mo. Ano magamang mano? Mga mamno? Wala nga ni Ate. Ito? Hindi may manaabang. Diba, gusto ko lang itayag sa inyo na bako sa gabos, kung magkuyang mat ka mo. Bako sa gabos labi, tepuhan, sulog ka mo sa akin nito. Kasi dahil nyo ang matisip. Day anak. Masakit isipin niya ang aki sa mo niya na panahon. Kaya po, kaya uuso na ang word na spoil. Yun ang nangyayari po niyan. Gaya ni si ma'am, napangisugad ko sa nasuak ko sa degal na surat. Ano, ito po, yung kabukaharap para kung may magulang ng output ka sa aking na degal tubod. Siyempre, sa taman mo ang aking, mas ka malumanay, ano sa mag-usip ang aking ni Ma'am Jennifer na tapos ang singilon niya, so, teacher. Naganda ngayon ka din yung surat. So, mga klase ka yung surat, mo yata man ang sa kuya aki. Hindi pa yata man ang aki. Hindi ang teacher. Alam ko kaya ang Kermin, ano ni magulang mo niyan. Gusto nila ikaw yung output ang aki. Dahil hindi alam na so aki nila ang participate. Yan po mo yan ang nangyayari. Tawag na ko din ay tutor sa ano. Mag-atel ko. Ano ko na experience. Pero ito talaga ito. Nangyayari ka. Iba daw yun. Reality na. Tips for, init ka ma'am. Init ka ni. Pero actually, ba kayo dapat sa mga namin isolation po, ngunyan na week, kaso naglarga siya, kamay din. Kaso Sabado, week-inform siya ni Mrs. Salaga. Kaya hanggang Friday po sa Salaga. Pero sabi niya, mababakada siya ni isolation po po niya. Kaya ni Makungalit, dito kayo niya. Bantang ka talaga. Ayun, kaya, sa lahat, dapat talaga naman kita. Kaso yung video, diba? Pero mas mainit naman ka sa uya. Matulog din. Kaya pa man na magtigas ng 1 week. Para maging efficient na communication, dapat keep the message simple. Nakadata simple sana. Mas madali maano. Mas Lalo madali man na ipanikuloy, sabutan. mas nalalaw pa ang sa kuyang. Kasi yan. Dahil mo sana mabata mo ng bot mo. Ano? Ayaw man sa tawo na. Ano sa lingkungkay? Diba? Sabi, pag nagawin mo, labi yung dumating na sabutan ka, hindi. Arita mo, doon, kaman nyo yan. Pag di mo nasabutan, pwede ka mag-tag, chapi, ay mo na sa nakan. Hindi mo nasabutan, mag-tag na sa chapi. Next, choose the channel to transmit your message. Ano na ang klaseng channel? EBS o CMA? Ha? Ako po. Kung kaya mo man sa nang i-direct na personal or itaya mo, mas magayon. Kita po, iba ka kaling way. Pwede kitang i-chat, pwede kitang i-mudan, pwede kitang i-mudan. Kung kaya yun, mas masakit mag-chat ka na kung istorya mo, chika. Ako dan mo na sana, mas madali. Depende man syempre. Kaysa masurot Signal. Umatil type. Maluya siya. Understand I-chat mo na sila. a correct message and know when you should transmit it to them. Hindi po medyo crucial. Pailan mo masasabukan ang sa imong audience o ang sa imong audience. Pailan no. Siyempre, papa-istorya mo muna, papataya mo muna. Bakong so habang gataya ako, di pa ako tapos, di pa tapos sa instruction ko, may
Bagian, so get your 1/4 class. Ma'am, 1/4. Kakliner gets your 1/4 class. Ma'am, 1/4. Ngayon, ano no? Ay, hindi. Reports. Next, control your body language, tone, and word of choice if you directly deliver a message. Body language. Pag kamo, so mga ano ha, gabos mo kita, nagdaladan. Di ko lang sure kung gabos reporting. Ito po ning reporting nagasayaw. Nailing nyo man ba ka suwago. Mahiro ang kamot. Siging gulo. Ano? Ano na ito? Ano ang body language? Ang yamin ka ito, na-nervous ka mo. Or Yes. bako ka mong handa. Hindi na komportable. Tama. Siyempre, bako pa man kita magkamilibidan, gabos, talagang mamakamati kita ng nervyos. Makamati kita ng uneasiness. Ano? Alinardi, labanan mo. Iagos mo pa sa nanunoy. Ayun, nervyoso kita. Pag magkuya ka mo sa iyo, kasi ka mong kuyo, tapos sige ka mong kuyo, kasi ko pa naglalakaw-lakaw, tapos makiagod pa kaya sa kataning, kasi wag ko, iyo ba? Pansin nyo, ibig sabihin, nervyos, bako pa ka mong kanda, bako ka mong sanay, or tukod sa mga tao kuya. Yun man sana po ito. Ewan po ito ni masyadong negative sa to kuya. Ka-training po kita. Pero kung sa eskwelahan, gabos po yan may puntos, kasi readiness po ninyo dapat ang yahiliting professor ninyo. Tapos, dapat sa paka-deliver ninyo sa inyong tiktalang, dapat okay ba? Expose. So, tono, kasubag ko ikaw nagkatabi na sa buka, wala na yung gagawin. Gamog daw, okay po. Next, word choice if you directly deliver a message. Ano na po yung word choice? Dapat po, kung kita sa, depende po sa yung ta. Kung barkada mo yan, maski pa magbardagulan ka mo, okay na. Kung magulang mo, bardagulan mo, ano, pangisugang gakaan. Ginibang Pero kung barkada, okay lang. Depende po ang kaya sa kung so choice of words mo kaya, Welcome pag back. barkada, mas galing. Sa yung ano, okay lang. Pero kung magkuyang, puputan mo si mama mo ka, inay, ikaw mahugas mo yung nabang. Sige po. Next, always ask for feedback to ensure that the message is received. Ano ang feedback? Ang yapot ko sa inyo, nasabutan nyo. Yan. Matayan ka mo kung yun na kung iba ka mo hindi nasabutan, pakitayan ko sa ko, taon ko ka. Iba kung ang wordings, tanganing mas masabutan nito. Sino ba kayo? Ito. Kung di nasabutan, ha? Pag Sino ba nasabot ka mo, that doesn't mean na hindi mo alam or bako ka mo mawala sa pagsabot. Siguro, iba lang suta, kakatayan ko na hindi nyo nasabutan. Iba kita yung iba't ibang way of learning. Tapos kung tapos, kakatayan ko, diretso makukuha ninyo. Kung iba ka mo ni, iba mo talaga yung tao na, kung alam nyo sa slow learner, iba po ni fast learner, iba ni middle sana. Bako kita gabos fast, bako kita gabos middle, iba dyan talaga ni minsan slow learner. Di kuya bash ang slow learner, hata bako man akong fast learner talaga. Gaaday man siyempre kita. Ano po, bako kita gabos, kaya sa kapasidad sa pag-aday. Kaya kung iba po kamo ning gusto i-clarify, ipalinaw, malabog sa part nindo, pakitayan po, mas magayuning, klarado kita. Ma-move forward kita sa panibagong topic, kaya ras kita nagkakasaya po. Iyo po, di problema maghapot. Ang may problema, so, iba ka ni kahapot, di mo natatalam, kasi nasupot ka. Di masupot. 29 days man sa nakita uya. Sulit mo muna sa 29 days, mas puro kahapot talaga. Ha? Di masupog, seryoso. Hindi ko daw mo yung... Next, for orally delivered messages, maintain eye True na sa contact and lang. ask many questions. Sige nga, Maintain eye kapot din contact. nga yung ganyan mo maghapot. Pag eye contact, ibig sabihin nag-cellphone ka, ni Gawin Gagibo. Pero sabi ko sa inyo, okay lang mag-cellphone. Dahil ako ma-picture, basta ba kumanor na. Ay. Ha?
po. Ang importante ka uya, makamatid ka mo kapag nyo. Kapag nakapit kuya, may time naman ka mag-cellphone. Correct. Yun po. Okay, yan. Ini po, ask many questions hanggat related po sa tuyong topic or sa kung anong yung tuwa-tuwa po pagkasulibutan kita. Yun po. They masupog magrapot. May right na tayo. May right na. Next, 7 C's of Nasa tamang communication, lugar. credibility. Sa tamang Pag credibility, ibig sabihin ano? Sa tamang middle. Credibility, the-building trust. Ibig sabihin paano ang sa imong information niya kaya proven and tested. Kumbaga, ikaw kaning basehan Yun nila. Next, courtesy. Improves relationship. Ano daw po ang courtesy? relationship. Ha? Iguaning problema, tapos pig-court mo siya, magiging closeness. Yung closeness. Ano pa? Courtesy. Yung courtesy. Sa courtesy po, maging masyadong, kumbaga may honesty ang harap mo. Ah, Ano po? Next po, clarity. From the word, ibig sabihin klarado. Clara. Oh, Makes clear. comprehension easier. Ibig sabihin, madali ka tabi inig masabutan. Correctness, ibig sabihin tama. Correct. Correctness, ibig sabihin tama. Builds confidence. Pag tamaan, malamang confident ka na tatalmon mo sa iwang yataya, tatama. Di kaning duwa-duwa, tatama ang yataya mo. Consistency. Pag consistency, ano daw consistency? Consistent. From the word consistent. Bakong pabagpo-bagpo. Sarap sa natinaya mo, pauyo-imuhon ka man ka, pauyo-balik ka rin ang hapon sa imong sarap ang simbag mo. Ibig sabihin, stable ang sa imong simbag. Daigabag ko. Stability. Concreteness. Ano daw ang concrete? Concrete na yun. Ano daw po ang concreteness? Yung ano, strong. Strong. Tapos ang konkreto strong. Pagka po iba ko. Ano, Hindi wala yun. wala. Pero pwede man si concrete na strong. Strong. Pwede man. Actually, si concrete, si correctness, si consistency, medyo gaaya na sinta. Oh, Ano yung po? matibay. Reinforces Ay, confidence. And lastly, concise. Concise or precise. Sa ang kaya mo, straight to the point, makasave ka niyo. Makonsobrang yung Mas may paliligoy. masabutan. Po, oh, dahil commercial. Effective communication may be defined as using language that is appropriate to others' level of understanding. Others' level of understanding, ayon sa tuya, sinamam habok ni English. Nga hindi sila masakitan, maangay ako sa inyong gusto. Di po, di ako gatayang na bako ka mo ano ha, di man ako yung tayo nakalakita. Iba po talaga kita ning iba't ibang Choices. learning styles. Bakong gamos tayo rin ha. Making sure others receive the information or knowledge intended. Kaya naman tama make sure. Siyempre, nakakaputun ka ang lambang saro. Nasabutan mo ako. Nasabutan mo ako. Ayan. Pwede man, kung nabumumagdayag ka, kung nasabutan ka, pwede man hakutun mo, follow-up question mo. Pag nagsimbag aning ka, maibig sabihin nasabutan ka. Pero kung nasabutan ang magsimbag, dahil ka nasabutan. Explain mo na lang ito. Developing relationship with others. Kaya na po ka makadevelop ng relationship. Pwede na, pwede. Makihariyawan kita. Yun ba yun? Pwede man dahil sana. Tapos iprito ta sa aga. Mapait ni. Lagi yung gibong omelette. Pait na saga. Masalaman ni Torta. Malamang yun po, makikapil ka. Di kita nasubo. Masunod, ano pa? Ano ko ang gusto ko pag ano, Building trust. Ay, ano ka makabuilding trust? Gata. Ano to? Bagong menu. Makicommunicate ka. Gata na may sardin. Sa otro naman, puro sardinas. Puro kalunggay. Iba-iba luto. Through information gathering.
Ano po, kung dahil, View console availability kung anong ikot. minsan pag nag-banding kami, makakaya po, Ayos sa Di na to, ya? pag-detrader ka na, dahil Sino na ko ang mangga? Lalo mo na naman nakaya. Ang taong simple Mabakal lang ka. na napuntahan. Di pa bakan? Yung pagpublikado lang 15 sa kilo. ugali. Ha? 15 Ano, kilo. ikaw may ugali ka lang. Pinsi ang sayang kilo. Ano, Ayun ako. talking with others in a way that facilitates Hilaw openness, pa. honesty, and Sin sila na open wala. Ngayon kasi John ito sa tambalan. kita. But 15 kilo. Pagkungso sa imo sa nang Yung sa table. idea ang natanggap. Sino ba kayo mantika? Okay? Sino? Sibuyas. Tanggap mo naman ang idea niya. Ako yata. Honest ka Ako dapat sa yata. mga isaya mo, pakupuro sa nakakuha at makabugan. Matis. And then, Kasi- dapat nakikooperate ka. Lalo na kung Pinini. ako makikauso na. And lastly, providing Di ko gapot kung Painan mo ano, kita name, mag-provide feedback. name mo ba ka na? Ha? Pwede man, masuggest ka. Ano pa? Excellent. Dapat mo pag nagtayang sa inutan, feedback ko yan. How are Ano you? po? Ano pa? Galing-galing Ang ang pangiling pagkulit ko sa tao mo, feedback ko yan. Ano ka? Ipi yung Ipi yung ayaw. Hindi, mag-relax ka. Yung i-ano mo, ayaw ka no. Sige po, sige na po. Kasi anong malabukan. O yun ako nag- Na-try ko na siya dati. Honesty is the best. Policy. Pamparelax. Well pa? Day man na, ma'am, time out na muna kita. Maluto pa man. Apurado man sanay ni ma'am. Yun yung pinakamadali ito. Tapos, Pwede na po ta mag-ano, bisa. Sige pa kalakaga na. Tapos pag nagkalakaga, pwede na ka parang... Iyo na, iyo. Red, pangalas, alauna ako nagpapunta. Paribod na. Ako, paribod man ako. Paribod ka? Apa ba ako? Matuwang pa ako pag tuming, bari. Yeah. Kaya nagtanong ka, mas gusto kayo magkaon. Sige, kung suggest kayo sa hapon. Ako, hindi makakaon. Kadaan ka ni Mi. Merienda. O, meron taling maluto. Oh. Pataraba na. Sadya ulit. Alin! ba, sunod na sa mga ano, sila? Out na? Sige na. Palibod mo na ako, ate. Oh, kami na Kaya kay ako makatuwang pagtapos kay kami ng balaha. Bala. Thank you, Erfan. Gamay pa. Salamat. Yeah. Mainit ko kang payong. Nagdaya ka ng payo. Bad madismayo ko yan sa balan. Kainini ko. Katang Di ka kapasundo. para po yung mga sundo. Naglaog. Nagsabay lang yung pasubag ko. Tawag ka man daw ni West. Ano po? Dito sa naghapot ka sa bangge. Ma'am, lipat tabi kita ma-out. Ma'am, Jennifer, po ka na. Sa record nila Dilanta. Ay, bako itong Dilanta. Saan ito? Tabuso. Tabuso. Sigwang eskwelahan. So, merong kanto po paghari ni Palaog Uya sa to. Sa Pero tama. merong kanto. Sa tuom. Tapos, Second Street. sige, ingat. Naglubos ini. Dito na sa namin. Tama. Sabawan nga na sa ang drum. Ay, grabe. Grabe man sa saranda. Pero mas masiram talaga pag arog nito na ano. O, nakuha na ning ano? Ning kalamansi. Ay, di pa. Kuha na. Gabi. Pwede ako dyan? Niyarag na? Ay, Ayun. Ay, sisi naman ito. No? Gata naman po kaya ako. Sinda. Kuha na. Mapayang pera kita. Mom? Mom? Bagay, mausip. Bastos! Tabuso with means. Tabuso with min. Tabuso. Tabuso is a family name.
Oo, nasakay na siya. Nagsakay? Kauuyam. Lalaki siguro ang dagdagan mo sa mga 20. Ay, depende kung dayak wala. 20. Ito yung mo pagsaday. Yung pa yung gabi. Yung pa yung gabi. Kayong kape. Baka mag-itom kape. Ano, cooking kabats doon. Ini. Okay, papayan siya. Tabuso means Tabuso is a family name. In India, Irfan. Naka-live ka, te? Tabuso what means sa YouTube, ako YouTube. Dako lang man na ako dyan. Depende man. Day man. Kung igwang ka palipad ay gaan ka send man. Igwaning ka super chat. Pag live ka igwan man. Na ano. What means I'm making kalunggay. You know kalunggay. I'm making gutos. Ang alam nila malunggay. Pag Tagalog, malunggay. Hindi man hindi isang malunggay. Ano naman yan? English ano? Moringa. No, I will not finish. I don't like that. Hindi pa rin tapos. Yung pa yung gabi. Sayang ang YouTube. Puyo po man. Pero Nag-lunch na kaya? Ha? Hindi ko kayo kaya. Alam ko ka. sorry. Ikaw yan, ka-girlfriend ka? Or Liga. Ay, man. True, social media. Ako ka na nga ini. Kaya sa kaya. Sabay. Bili mo na kami doon. Pagluwas ko, yung around September. Kaya tinaman sa matapos yung project ng skin. Dapat kaya hindi Ay, na oo pala na. Ano, di man ka umalis. Hindi po, tapos ko na po yun. Ipon ko naman po. Kasi pag di ako di man pa di, ikaw pa lang yung mga agencies na di ka accept ni. Ako, pag nasa government ka, bawal mag-work. Kasi naman ang Saudi, SK para pagtuunan ng kaya. Di ba, nakabuhay. Ikaw man akong eligibility to, nakapasama na ako niya, civil service. Thank you, I'm making this Masaya moringa. sa kaya mga Moringa for lunch. sa SK. Making Day po ba dyan? Naman naman di ko man na civil service after the Pero ang scheme mo, iba ka naman eligibility ko yan, di ba? masayang ka. Ay, nakaduwang balik ko siya, ma'am. Nakaduwang balik na. Thank you. Ikaw po yung may sumakong kisya ba na ba? Agad ang sabaw. Padagat kita. May sila mo sila may sila kariwa.
Preparing for lunch. Prepare para sa ano, kalabitan. They are preparing for lunch. Pwede man baga Very ito, fun. i-keep mo na lang sa inyo. Ito pa binagawa niya, no? Ito. Nakabindin. Kabuan. Hindi tayo na siguro nakabili sa bayan. Hindi na ano. Ay, bingo. Napataya. Dapat kaya, makabili. At tapos, ibingo niya duman. Lagi pa kayo niya. Lagi man ito. Bakit man baga ang ikaw dyan ano? Ako man yan, iligan. Isip man ako kaan. Di marang bawal ka mo. Dati ba gagaano kami sa Jordan kan? Sa Parapon. Pero po. Sige ka rin ng kapataya. Bagas naman guys. Kaso nga ba, naano ko naman na dati pa nung pagkatuloy. Ano kung di mo gawin mo? May chance ka na ano, namang ka na ika sa imong magpupunta. Pag di na puno, pwede mo sa hindi rapon. Pwedeng i-raffle. Nasa sa'yo mo na yung kung itataya mo. Kasi may chance ka na. Idining manggagana duman. Sa'yo naman, siyempre Sa yun. mo ito. Kung puno, may chance talaga sa inyo. Pero pag ano pala, pwede ka man mag-crown ng host number. Oo. Yung sa inyo. Or ipakayal sa pag. Oh, pag puno, baka na naman na rin kita. Kaya na, no? Kung mga pagalogi mo ng benta, kung rin ba ikaw ang mapuno ka, gusto mo sa inyo. Kita mo. Ako ang mapuno. Oo. Pag nag-complete ka na ito, kaya pwede ko kanya naman kasi 100, dapat ikaw kanil 500, o baka 500 o 1,000. Halimbawa, 1,000 puno gabos, ba 500 ba kung puno gabos. Okay, baka dapat ikaw kang kita, o. Tapos sa pagpako gabos puno, ikaw kang 500, sa imo pa napunta. Palo yun. Nadala na nito. Ipang talaga ang magluto. Sabi niya yan. Hindi mo dyan ang rason. Diyan. Ikaw rin talong dyan. Talong. Sabi ng dalawang ko. Sila may pinagpagisa sa ganilin. Tulong. Ito ko ako. Pagkatuloy ba rin. Maano ako. Malit ang Arabic. Paglas. Salit sa pagkita. Pag-graduation. Buda makakita man. Batang. Okay. Manok. Buda kata. Hindi ka pa-review. Sila tayo. Kaya. Ha? Burong ba? Ay, burubot ka doon. Sino lapit din? Pero doon kang gusto mo ilan. Dumaan. Sa ilayo. Ay, si ano, bro news. Yung sa yung sa BS health worker. Ano mo siya? Nanay. Ano na yung Syria? Apik ka pala ni Aboy. Ano ko Ay, ito pa nga kita ng Korea. Kasi pinangati ko yung sugat ko na aksidente. Gusto na yun. Ano siya? Okay naman, normal. Yung paa niya. Napalik naman ko sa dati. Aksidente yun. Ano nung ba? Oo, yung nagagaling. yung Nandito bagyo ka na nun. siya ang Dito ko wala.
Dito ba siya abi? Sa Karamurani, ano na siya. Pero nandito po sa may state, sa Palatagan nagtatrabaho. May iba na siyang pamilya? Nakapag-asawa ng matanda. Sila pa. Ay, ano ka, siya po lang iba ka. Pero hindi na dyan po sa inyo. Ilan kayong makakapatid? Tapos isa sa anak ko na Ay, oo. Ano, bunso lang. Bunso. pero yung pinakabunso namin, grade 11. May 11. Siguro grabe yun, no? Dito kami. High school. Ano lang, first quarter. Tapos nag-transfer na lang. Kinuha po ako ng tita. Biglaan. Sa Maynila. Pero babalik din po ako dun. Yeah. Buhay pa si Lola mo. Yung lolo ko po. Patay. Si Tabkat. Maadro lang mo na. Tagal na din po kasi ang sinabi. Sa Manila ka talaga. Yung kapatid mo, lima dito. Yung ano lang po, apat. Kasi yung ate ko, nandun po kasama. Kasama mo sa Manila. Nagtatrabaho na. Nag-aaral po siya pero OGT. May kapatid ka nang nagtatrabaho. Ako po, mag-apply. May in-apply na po ako din ng company. Pero, Manila. pero hindi po kami sa Manila, Laguna. Kaso nga lang, may inaasikaso pa. Requirements. Pero nakapag-training na ako. Pero yung ano na, Waiting ka na lang. pero may ipapasa na lang ako. Yung kapatid mo na yun na na-aksidente, nandyan to, bahay mo yun. Nag-aaral pa yun. Yung nagtapos po siya ng 8-12. Pero minsan nagtatrabaho. Kaso nga lang, nagiging problema niya yung niya daw sa kanina magbigat na. Mabigaw. Kasi ano na Pero po, nagagalaw na rin yung panis. Natuwid ko yung Bawal yung talaga. ano nun, buto no, buti nga po na naibalik agad. agad. Kaya sabi ng doktor, Bawal talaga yun kasi may ano na scars yun eh. May crack. Pero ako pa man siya kaya pag tinubuan mo yung laman. ayun nga po sabi, ano lang din. Pag tinubuan mo yung laman. Pero bawal talaga Pero siya. bawal pa kasi weak na yun eh. Dito mo, gusto nung mama ko dito magtrabaho para di ako malala. Sabi ko, ayoko ko kasi parang mababa siya. Parang napili din ko kasi ako sa trabaho. Ayun, Anong tinapos mo? grade 12 ko. Ay, hindi ka na college. Dito. May test din naman doon. Kaso wala din. Mga masaya ko. Wala din naman. Pwede na yan. Dito, Ang lalakad. city mo ito, pwede na ito. O yung itong insino, pwede mo na ito. Pero may nakuha na ako yung sito. Meron na rin. Pero baking. Bread and pastry. Dito rin. Doon po. Grade 12 po. Kasi may assessment. Ay, nakapagpas ako. Pangalawa mo
Yung anak yung friend ko sa Arian. Ay, hindi mo siya kaklase. Ay, hindi pa. pero kabatch siya ng kapatid ko. Susunod ko. Ikaw, pangalawa ka. Sa Kilala mo pala yung anak ko. Pero di ko kami parang close talaga. Hindi pa kayo nagkita na personal. Nagkita na kayo? Nagkikita din po, pero hindi ko kasi kami talagang sobrang close. friend lang po sa Friends lang Facebook. po sa Facebook. Ito yung sabi ko yun. Parang pamilya. Hindi na siya. Ay, hindi pala sa akin. Nakita mo yung di ba yung video nito dyan kasarap Ngayon ni yung scroll niya nito si Bani. Sabi ko nag-game ko si Bani. Sabi niya, ay, sa klase mo pa ano naman, no? Sabi ko, ano yun? Mama, utang ko ngayon. Kaya nagamit ko ng cellphone ako ng dito gari ko. Kaya nag-dito. Kaya nagapit ko, wala na dahil naman ko nakakasin. dapat magiging kaklase natin para si ano. Kung hindi, kung maaga to. Nagpuon. Kasi, Si Arya, di ba? Ay, nag-enroll siya, di ba? nag-enroll siya yung kaya lang si Batsay ko hindi na natuloy daw. Yung mga nag-enroll, mga first year college. Kaya nag-start na bagay yung Class. klase. Kaya yun. Yun na sila. Ayaw mo na mag-aral, B? Gusto ko naman po kasi wala iniisip ko na Hindi, mag-try ka mag-apply ng scholarship. Magtanong-tanong. mahirap din po kasi hindi basta kasi Nag-try ka na. hindi. Di ba? Kasi doon wala din po kasi mga kakilala. Hindi mo kakilala ng ano, tita mo o kakilala ng ano. Pupunta ka ng government para magtanong. Kasi parang na ano din, parang pumapasok lang sa isip ko yung trabaho. Gusto mo nang makatulong. Para, ayoko din po kasi yung ano, yung parang aasa na lang sa iyo. Gusto mo bang may Saudi mama mo dito? Pero, di po ako nag-aamit yung ano. Oh, okay. Minsan, pag may trabaho naman po ako sa mga party. Minsan ako nagpapadala. Kasi pataas na yung rate doon. 500. Doon. Pero yung papasukan ko po, company, 600. Kasi nga lang, time on. Pobre ka, hindi. Pobre ka. Kapatid ka na lang mga sa'yo. Meron po. Yung panganay ko. Pero dyan din po sila nakatira. Sa inyo. Pero nagkabukod lang na sino. May anak na. Meron isa. Ano yung yung may motor? Ayun, kasama sila ni Papa sa trabaho. Ngayon? Ay, yung kuya ko naman